Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, ayan, nandito po tayo sa Binalonan. Punta po kami dito para mamasyal at ngayon po ay open na po dito sa Pangasinan, dito sa Binalonan. So yung mga titingnan natin mga baratilyo sa mga lights po dito sa Binalonan. Ayan sila. Ayan, ganda po ng mga lights po nila. So ipapakita ko po sa harap po ng munisipyo. Ito po yung napuntahan po natin nung nag-jogging po ako. Matagal na po yun. So umaga po yun, ngayon po gabi. Kaya po makita po natin ang kagandahan ng Binalonan paggabi. So ayan guys, samahan niyo po ako. Pag bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe. Click na rin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga videos. So ayan nga, pupunta po tayo sa harap. Sa may fountain po nila dito sa Binalonan. So ayan nga guys, yung mga kainan, nandito pa rin mga kainan. Ayan, lahad-lahad lang tayo. Ayan, mga barbecue man. Ayan, mga ihawan. Kaso busog pa. Ayan. Sa mga gustong kumain at pumunta dito, ayan, nandito po yung mga kainan nila. Okay. Grabe, naalala ko tuloy sa Qatar, ganitong ganito. Dito yon guys, yung mga malalaking akasya. Hindi makita. Hindi nilagyan. Ayan. May layon pa siya. Kailang yun. So I can dancing fountain. Wow.
nandito tayo sa may isdahan. Ayan, dito sa may koi fish. Sa fish pan po nila. At ito nga, basang-basa po ako sa ano, sa tubig kanina. Ayan, naglaro sa, ano, sa fountain. So, tingnan natin yung ano nila. Yung mga koi fish po nila dito. Sa fish pan. Ayan, mga aquarium. Saan dito po. Ito po yung ano, yung binag ko din po noon. And nung nag-jogging ako, medyo ngayon hindi ko siya masyadong kita. Pero pag umaga, ayan, kita-kita po sila. So malalaki po yung mga koi fish po dito. Ayan. Ayan, naglaro tayo ng fountain kanina, yung dancing fountain. So ayan, yan. Basang-basa na ito yung jogging. So papakita ko sa inyo yung ano, yun sa mga aquarium po nila. Ito, aquarium o fish pan. Ayan. Pero aquarium siguro po nila. Makikita niyo po yung mga isla doon sa gilid. Ayan, kita-kita po pala siya. Ayan. At mayroon pang ano, yung tulay po doon. May mini tulay po doon. Yung bridge po niya. Ayan. Sa gitna. Wala akong makita. Ayan. Isla. Dito lamang po yan matatagpuan dito sa Binalonan. Binalonan Pangasinan. And kalapit bayan po namin. Kapit bahay. Ayan. Kapit bayan. Kasi Ordaneta po kami. And dito po kami sa Binalonan. Dumayo pa kami dito para dito sa pasyalan na to. Kasi nga dami pong tao dito. Ayan. Gabi-gabi pong madaming tao. Sila. At marami din bilihin na pang bata na mga laruan. Natapos na ngayong ano, dancing fountain kanina. 8:30 siguro nag-start yun. 30 minutes din. 8:30 to 9. Grabe, ang lalaki pala ng mga koi dito, koi fish. Nandun sila sa gilid. Ayun, nandun sila sa gilid. Sobrang lalaki na sila, ha? Guys, natapos na po yung ating vlog for tonight dito po sa Binalonan. At kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe, click na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos na nilalabas. So ito na nga po, pinakita ko po at nilibot natin dito sa Binalonan Night. Ayan, sa gabi po at madami pong ilaw, mga pasyalan sa mga dancing fountain sa harap po ng Binalonan Munisipyo. Ayan, nandyan po. At dito rin po sa may fish pan or aquarium. Ayan, mini aquarium po ng Binalonan. And kung pupunta po kayo po dito, it's open na po siya. Ayan, marami na rin tao. Mga bata pwede na rin po kasi nga medyo maluwag na po. At inano na po, pinayagan na po ng aming pinayagan na po dito sa Pangasinan yung mga batang lumabas. Ayan, kaya ang dami pong bata po dito ngayon. At yung iba po wala ng mga naka-face mask. Face mask pa rin po at ingat pa rin po tayo lagi. Ayan, mas maganda po yung laging protektado. Ayan, hindi pa ako naka-face mask pero hawak-hawak ko po. Kasi wala naman po akong katabi dito, so okay lamang po siya. At yung face shield nga, yan, tinuluyan ng, kahit wala ng face shield, tinuluyan na, so okay naman. Basta mag-face mask po lagi. So ayan na nga guys, dito ko na po tatapusin ko na po ang aking pagbablog at ingat po tayo lagi. Ayan, bye bye po.